Yan. Nag-error kasi siya. Yeah. Nag-error siya. Sige, sinubukan ko kasi muna dito yung sa file. Tapos ginawa ko import asan yung file? Niload ko lang yung, di ba, yung pwedeng yung load. Dapat read that, dapat read that CSV. Import dataset mo na lang. Import mo na lang, William, para yung ito rin, ginawa ko rin, sir. Hindi sa baba. Ulitin mo nga, sige nga. Yung sa environment. Hindi, yung sa environment. Ayan, yan. Import dataset. Ito from Excel. Hindi, CSV yata yun no? Yan, base. Yan, from base ka na lang. Oo. Tapos gawin mong yung CTG, gawin mo data na lang. Pwede pala dyan. Ako kasi doon pwede. Small d na lang para pare-pareho tayo. Sorry. Yan. Ano kaya dito? Okay, so may pala yung kineclick ko. Yan, may data ka na, di ba? Yan. Ito na, sir. Yan, okay. 2126. Yan, good. Okay, thank you. Okay, sige. Share ulit ako ng screen, ha? Okay, then partition natin yung naalala niyo ba kung paano mag-partition? Nakalimutan niyo na. Kalimutan. Siyempre, nakalimutan na. Di ba set seed muna yung dapat? Mag-set that seed tayo para pare-pareho tayo. Para pare-pareho tayong train at saka 1, 2, 3 na lang. So set that seed 1, 2, 3. And then, di ba, mag-recreate tayo ng object, yung index or int, no? Alt minus. Tapos, alala nyo, anong function yun? Di ba, sample. Magpapasample tayo. Okay? Ng 2 samples. Tapos, from ilan yung observations yun? We will just use the nrow function, no? Nrow ng data natin. So, ang gagawin niya, i-split niya yung 2126 kasi yun yung nrow ng data natin, no? Okay, and then pwede natin pa-replace na lang. Replace is equal to true. Okay? And then define natin probability. Ano yung proportion ng yung isa 70% na lang. Okay, pwede naman 75-35 pero gamitin natin 70-30. Yan. Okay? So, ganun lang. No? That's how you split your data. Okay, so let's control enter, run natin to. Okay, and then let's just see ano ba yung end na to. May mali? May kulang lang, sir. Sorry. Mali yung gawa mo. Yan. So if you not i-view ko itong end. Okay, ayaw. Ay, wait. Run ko na po na. Hindi ko po yata na rin yung set.c. Lolo ko na naman tong or May lang po ako. Buti ka pa, okay ka na. Ako hindi pa. Ayaw mag-run ano ba to? Dali. Ayun, nakahang siya. Yan. Okay. Okay na naman siya. So, run to. Yeah, ayaw. Okay. Control enter.
Okay. Sandali lang ha. Medyo nag-a-attitude na naman tong ano ko. Open ko nga ito. Dito ko ilagay sa ano, sa console. F.cbn siya. Okay, so habang naghihintay ako guys, paki-install na yung random forest, no? Paki-install na siya. Tapos tingnan muna natin sandali. Let me see. Tingnan natin yung documentation ng random forest. Always a good practice guys pag may pag may package na inaaral. Minsan yung mga packages guys, ang daming mga features, ang daming pwedeng gamitin. Kaso because kulang yung understanding natin sa sa capability. Sayang hindi natin na hindi natin na nagagamit. Nagana ba tong ano ko? Wala pa rin, no? Nagla naman yung view. Set.c. Tama naman. Yung sample 2. So dapat kung mali, mag-error siya. May Yes, message sa error. Magre-read dito sa... Correct. Yeah. Itong view data. Hindi lang ha. Okay. Nag-ano pa lang siyang bagal. Muulan kasi eh. Umulan dyan. Umulan din dito eh. Paano kung ano na lang, sir? I-close nyo na lang, tapos buksan nyo ulit yung window. Pag ayaw, i-close ko na lang. Yan. Ay! Yan na. Nag-run na. Minsan ang bagal. Natakot siya, sir. Natakot eh. Natakot i-close eh. Okay. Nag-ano na ba siya? Parang nag-error. Ayan, sir, meron sa baba. Oo nga, no? IND. IND, oo. Meron na. So kapag i-view ko siya, yan. Yan, okay? So ito na yung IND natin. Okay? 1, 2, 1, 2, 2, 1. So ini-split niya into 1 and 2. No? 70% of which are number 1 and 30% yung number 2. May question ka, William? Parang iba. Sige, ano mo ulit. I-stop share ako. Sige, i-share mo. I-run ko na lang ulit yung akin, sir. Sige, sige. Diba 1, kasi 1, 2, 1, 2, 2, 1 yung akin. Ano, no? 1, 2, 1, 2, 2, 1.
Okay. Wait. Ay, same lang pala. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 1. Yeah, same lang. Sorry. Same lang. Oh, it should be the Naguli same lang ako kasi kanina. nag-set that That's it. seed tayo. Dapat Yeah. pareho yung yung randomized na ano diyan. Kala ko lang may nagawa akong mali. Sorry. No, it's the Sige, same okay pala. lang. Okay lang. I had to double check. So, pwede natin i-split yung data natin. Let's call our training data as train. No? So, alt minus. So, yung train natin, guys, manggagaling sa data natin yon. Tapos, isa-subset natin, di ba? Ano yon, yung brackets. And then, we're going to use the end. Yung index natin is equal to 1. Okay, so that will be dapat end is equal to 1. So, yung sa index na vector natin, hahanapin niya yung mga number 1 doon. Okay, tapos ilalagay niya, yun ang gagawin niyang train. Tapos comma, and then ibig sabihin lahat ng columns. Lahat ng columns kasama. Okay, so control enter. And then test will be alt minus data pa rin, no? Tapos brackets natin, yung end natin, which is equal to 2. No? And then lahat. Yan. Okay, we should now have a train and test data. So Yes. si train 1495. 1495. So that's around 2126. Minsan hindi naman ini-eksakto niya. Times 0.07. Mag-multiply lang, ang tagal. Yan. Multiply lang siya. Anyway, basta thereabout siya. No? Hindi naman, minsan, I notice, oops, mali. Oh. Dapat 2126 times 0.7. So times 10 to 1488, no? 1488 if you multiply by 70%, pero dito 1495. So may konting discrepancy. Okay? All right, clear so far, guys? Tong ano? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So let's now paki-load si random forest. Tapos tingnan lang natin kung ano ba yung laman nito sa CRAN, no? Ito. Yung PDF, no? Sir, ano nga yan? Ginagamit siya for regression, tsaka... Pwedeng classification, pwedeng regression. Okay. Ito na yung isa sa pinaka-powerful tool ng machine learning. So let's take a look at this reference manual. Okay. Recently, updated. Okay. So sino nag-update ng mga ganyan? Yung mga authors nito. Ang author nito, si Leo Bryman, saka si Adel Cutler. Okay. Report by Andy Liao and Matthew Winner. Yan. Ito yung nila, and then taga mga Berkeley pala to, no? Berkeley. Okay, and then yan, ito yung mga functionalities, no? Ilang pages to? 29 pages. So you can see here yung mga function. Hindi naman karamihan yung functions, no? And then may mga explanations sa baba with examples. And so it's always a good thing, guys, to follow along. Usually mga example nila, yung data na ginagamit nasa package din, available kagad sa R. So this is a good practice always if you want to really learn about a particular package. Make that as a practice. So may mga gagamitin tayo dito, dito sa functionality na to. Okay, later on we'll see. Gagamitin natin itong iba dito. Pati yung tune RF, okay, etc. Alright, so let's go back here. Okay,
Now, tinan mo natin data natin. Hindi pa natin pala na-discuss yung data natin. So let me just go here. Asan yung data natin? Okay. This is a medical data. Namit na ba natin to, guys? Itong ano? Hindi pa ba? Hindi ko maalala kung nag-example na tayo nito. This is pounds yata. Parang ginamit na natin to sa forest, no? O sa ano, Ito sa ba yung decision tree. Tapos yung sa dulo may NSP, di ba? Naalala niyo to? Yung normal, suspect, at saka pathologic, hindi ba? Ginamit natin yun yung NSP. Ha? Pero Yung hindi ko NSP? alam. Yes, sir. Ito Pero yun. hindi ko alam kung yan yung data Ito set yun. niya. Yung NSP, no? Pero yung mga ibang variables kasi parang iba, sir. Ganun ba? Mas ano yata to, ito yung mas kompleto, no? Baka limited lang yung ginamit natin dun sa iba, no? So, kasi ito guys, walang problema sa random forest to, no? Kahit na ilang variables pa, it can accommodate. Yun ang power ni random forest. Kahit na ilang variables yan, kaya niya yan. So we're going... Naalala ko na sir yung NSP ginamit natin doon sa may heart attack data set. Yung may heart disease. Yun, oo. NSP, normal, and then S is suspect, and P is pathologic, no? Pero ito, ang context nito, sa heart din to, no? Sa heart din. Tapos yung yung patient, no? Either normal, suspect, or pathologic. Okay, so ito yung data set natin, and we're going to regress NSP on all these variables. Ano ba yung our data is yun pala 26 observations of 22 variables. Ibig sabihin nun, i-regress natin si NSP on 21 variables, no? Okay, so sige, magre-regress na tayo, no? Let's go back here. Okay. So, magre-create tayo ng Sir, question pala. Yes. Para tayo magkakaroon ng linear test dito sa mga variables natin. Kasi di ba? Pag machine, sorry? Kasi di ba sir, yes sir. Di ba kailangan sir linear pagka mag-apply ka ng regression? No, hindi. Pag yung regular na regression. Oo nga pala. Pag machine learning, hindi. Hindi natin kailangan, no? Dapat. Okay, sir. Okay, sige. So, anong nang gagawin natin dito? So, i-regress natin, no? If you take a look at Nasaan si RF dito? Okay. If you take a look at this one, random forest, no? Random forest. Okay. Yan. What will that do? Ay, then. Tagal. Oh. Ulitin ko. I'll just get water. Andun lang.
Okay. Ay, ano pala ako. Okay, so, sige. Create tayo ng random forest, guys, where we regress NSP using the train data. So, kasi train data to, no? Sa bagay, train data na naman siya. Pero sige, mag-set that seed na lang din tayo ulit, no? So, let's set that seed just to be sure. Although train data tayo, kasi pag nagra-random forest, guys, ano yan eh, talagang random yan. So that we have the same model, magkaitan tayo ng 222 na lang, set that seed. Tapos let's create an object called RF, random forest. Control minus. And then we're going to use yung sinabi ko sa inyo, hindi lumabas dito. No? Bagal talaga. Ito ba yung ano niya, sir, yung documentation? Which one? Sa yung pinapalabas niyo? Oo, sana. Dito sana. Yung aking gumana nung isang question mark lang. Ganon. Minsan kasi, minsan hindi siya gagana pag isa lang eh. So, ayan. Okay, thank you. And good. So, pag dalawa usually yung package. Pero ito kasi yung function ng ano. Okay, so what's this? Random forest implements Bryman's random forest algorithm. Okay, ito yung mga authors, ano? For classification and regression. Okay, so ito magre-regress siya, pero ang methodology na ginagamit yung random forest. This is not the same as our regular regression. Okay, so ito yung syntax niya. So medyo marami, no? Maraming pwedeng ilagay, pero ano muna tayo, by default muna yung gagamitin natin lahat, no? So random forest F, dito tayo. So RLST, okay? Random forest. And then, okay. Ano yung natin? Ano yung NSP, di ba? NSP. And then, i-regress natin, control tilde. Oops, mali. Shift. Okay. And then gagamitin natin lahat, guys. So that data is equal to data. Tapos pa-print natin, print CRF. Okay, sige. So medyo it will take a bit of time, a few minutes. So but let's just wait. So i-run na natin to. Set that seed. Pareho tayo, gawin natin pareho 222. We're creating this object RF and we're using the random forest function. Okay, na ano nito, no? Na library nyo na. Dapat na library nyo na, guys, kasi hindi gagana yan pag hindi pa natin na ano yung library. And then we're regressing yung variable natin NSP. Okay, regress on all the variables. Data is equal to data, then print natin. Okay, run. Okay, ang bilis ah. Ang bilis ngayon ah. Okay, lumabas na guys yung ano. Lumabas na yung general na ano na output. May warning, sir. Ano yung warning? The response has 5 or fewer unique values, or usually Ganun din yung akin. do Pati nga, regression. ano nyo, stop share ako. Share off. Sige. Tapos hindi lumabas yung output? Ito lang po yung, lumabas naman, sir, pero may warning lang. Okay lang. So, Okay lang. Baba nga, Celso, tingnan natin yung, lumabas ba yung confusion matrix? Wala, sir, pero type of random forest regression, number of trees, 500, number of variables tried at each bit 7, mean R squared, 0.05.
Your set of variance explained. 85.9. Okay, ba't kaya hindi lumabas yung ano? Ba't hindi lumabas? Yung data mo, capital D ba yung data mo? Okay, capital Yes, D. sir. Capital D po. Okay, sige. Rerun mo nga ulit. Sabay-sabay siya. I-X mo na muna yung output dyan. Yan. Yeah. Ganun pa din. Baka ganun lang talaga, sir. The response was 5 or fewer unit values. Bakit parang magkaiba yung ano natin Share nga ako ng screen, Charles. Kailangan ata ng ano, sir, argument. Hindi, pag hindi tayo naglagay ng argument, default yun. Yung mga default values niya. Kasi, pinuhin sa akin may lumabas sa akin yung confusion matrix Pero kasi sir, yung amin is iba sa yung results. Yung sa yung type of random forest classification, yung sa amin biglang regression. Parang iba yung nangyayari. Pero same yung code. So I'm not okay, tingnan natin dito Oo nga, magkaiba tayo ng number of variables. Split. 4 lang yung sa inyo, 7 yung sa 7 yung amin. Okay. Hindi kaya sir dahil sa sa version ng R na ginagamit natin. Sige, ganito gawin natin ulitin natin i-load yung i-remove muna natin lahat, no? Let's start from the beginning, no? I'm going to delete everything. Okay? I-remove nyo din yung lahat ng yung pinasok nyo. And then, so start ulit tayo, no? So import ulit yung data. Let's see, no? Import. Hindi ko alam kung baka may mga previous steps na hindi tayo nagkapare-pareho. Import ko muna yung dataset. So, sa CPG. Okay, I'm going to name it data. Okay, my heading. Okay, import. Okay, so na-import nyo na? Di pa sir, wait lang. Sige lang. Okay, let's start from scratch, no? Tingnan natin kung ano. Okay na. Okay, so dapat 2126 observations, no? Yes. Okay. And then, pupunta tayo dito, no? Set that seed natin 1, 2, 3. And then, we're going to create this object called ind. Sa sample natin dalawa, out of the number of rows and data natin. And then, probability is 70-30%. Okay. Tapos, i-review natin to. Okay, set that seed. Control enter. Okay, ito na yung subsetting, no? 1, 2, 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2. Okay. And then after that, Yeah. after that, let me create the train and the testing data. Enter. Okay, may train na ako, no? Tsaka test. 631 ba yung ano nyo? 631 tsaka 1495. Yung train and Sa test. akin sir, wala Ano ginagawa ko pa lang. Sige, okay lang, sige. Sorry. It's okay.
Okay, 6311495. 6311495. Just 4, 3. to test lang yung mga ano nyo sa train 1367910 yun. Wait, train 1 Ah, 1367910. Okay. Okay, ah, good. sir, patingin nga ulit ako nung Nung yung codes niyo po. code. That, Plus test 24581160. Fabric potentials. Okay na po. Okay na? Okay. Opo. So, check nyo, pare-pareho tayo ng test data para sure lang tayo. 2, 4, 5, 8, 11, 16. Yes, sir. Okay. Good. Okay. So, na ano na naman natin, na require na naman natin. Pero sige, i-require na lang ulit natin. Require ulit natin si random forest. Yan, ito na. No? Okay. Okay. So set that seed 222. I'm creating an object called RF, and then I'm using the random forest function from the random forest, where I'm regressing NSP on all the variables. Okay, data, or my data is equal to is data, and then ipapaprint ko si RF, no? Run nga natin. Ayun. Oh, ganun din yung sa amin, sir. Kanina, iba yung sa akin. Kanina, pareho na tayo ngayon, no? The response has 5 or fewer unique values. Are you sure you want to do regression? The response has 5 or fewer unique values. Tama. Oo. Tama naman. Tingnan natin. Pero may ano naman siya, gumawa naman siya ng RF. Oo. Ayan, oo. Kaso, regression ano, tapos number of variables tried that it split. Pero kanina nakukuha ko classification, parang nag-default siya sa classification. Baka may setting siya, sir, na nagawa mo. Kailangan. True or false. Tingnan mo yung ano dito, tingnan natin yung syntax sa usage ng random forest. And 3. Classification ba dapat, sir? Hindi, regression eh. Pero baka naka-default yun, sir, na ano. Oo nga eh. Kasi dito, sure, tignan niyo yung sa Y, sa arguments. But parang sabi a response vector, if factor, classification is assumed, otherwise regression is assumed. Saan? Dun sa yan, sir, dyan, yung sa Y. Sa Y, ito. A response vector, no? If a factor, classification is assumed, otherwise regression is assumed. Okay, Okay, ang question, check natin
Let me see. Class, si data, and SP. Okay? So integer siya, no? Integer siya. Structure, NSP. Oh, sorry. Structure ng data. Okay, integer, no? All right. So I think may kulang tayo dito na ano na okay. Control Alt I. Sige, data NSP as that factor data NSP. Yan. Let's see guys kung ano mangyayari. Gagawin natin siyang factor. Kasi dito may sabi na yung response variable natin, if a factor daw, classification is assumed. Otherwise, regression is assumed. If omitted, random forest will run in unsupervised mode. Pag inomit, pag hindi nilagay, no? Okay, let's try this guys first. I-ano nga natin, i-convert natin to factor. Yan, okay. Let's check structure ni data. Okay, factor na siya, no? Yes, sir. Factor na siya. Then let's see. Let's see, i-run natin to. Oh. Yan, okay na. Okay na, sir. Oo, Okay na, sir. tama. Sorry, nakulangan ako ng ano ng steps, no? Dapat ginawa muna nating factor para mag-classification siya, no? Okay. So number of trees, ito yung default, no? 500. And the number of variables tried at each split is 4. Mamaya, titingnan natin, i-refine natin yung model natin. Tingnan natin kung 500 ba yung trees na kailangan, baka mas mababa, no? Tapos yung number of variables at each split ba, 4 ba dapat? O could it be bigger or smaller? No? Okay, ito yung confusion matrix natin. Okay, ito, meron tayong out of bag estimate of error rate 5.36. So may linagay akong explanation dito, no? OOB, this is another term na ginagamit sa sa machine learning. Out of bag error term. So naglagay lang ako dito ng reference if you want to read more on OOB. Pero si OOB guys, ang ginagawa niyan, so 'di ba ang machine learning ang ginagawa niyan, nagbo-bootstrap siya. Ang bootstrap, kukuha ng sample, tapos i-split yung mga sample na yan, tapos i-run yung model na parang binabawasan yung sample, tapos ibabalik siya, bawas-balik. Bootstrapping. So binabago-bago niya yung mga laman ng sample, no? And then you will have different models, tapos ipagsasama-sama yon. In other words, yung bootstrapping, nire-refine sample, no? Yes, oo. Okay, so each of the sample guys has a chance to become part of the model. Okay, so ang out of bag error rate is 5.62. Ibig sabihin nun guys na around 94% yung accuracy niya. Okay, may ibang accuracy na measure, may OOB rate, saka meron yung sensitivity rate. So medyo magkaiba yun. If you take a look at this, 5.36 to. Okay. Ano na lang. 5.36, hindi 5.62. Okay, if you take a look at this guys, ito, yung 1, diba? Tingnan muna natin table, tingnan natin yung data natin, yung NSP. Tingnan natin yung frequency count niya. Okay, sir. Sorry? Sorry, can I go to the bathroom lang? Sure. Sige, hintayin ka namin. Sige, para hindi ka mawala, no? Sorry. Sige. Charles, nandiyan ka pa? Yes po.
Ay, i-pause muna natin yung recording. Oo. Remind mo ako, ha? Okay. So, here, guys, we can see the confusion matrix, no? Ang N, 165, ang 2, 295, ang 3, yung pathologic 176. Tapos yung model natin ng random forest, which used 500 trees, no? And then yung number of variables per split is 4. Ang na-predict niya, okay, so ito yung ano, di ba? Ito yung actual, no? Ang total nito is 1655. Okay, 1625 plus 23 plus 7 is 1655. Dapat lahat yan class 1, no? Which means classification 1, which means dapat lahat yan N, normal. Pero 1625 was classified as normal, then 23 dito, then 7. So in terms of classification 1, okay, 1,625 out of 1,655 was classified correctly, no? So tama. Ang error lang niya 1.81%. Okay? Yung 23 and 7, sir. Mali talaga. Mali, mali. Kasi classify niya as S. Doon naman as P, no? Pero dapat N siya. Okay? So ito yung mga maling ano, 'di ba? Sa confusion matrix yung diagonal yung tama. Okay, sa number 2 sa S 295 lahat ng suspect eh. Tapos 230 yung tama niyang ano na predict. And then 65 yung mali, no? 65 yung mali. So 22% yung error niya, no? 230 out of 295. So that's 65 out of 295 yun ang miss na classification niya. And then sa number 3, 176 lahat, no? Ang tama 157. Okay, 19 were wrongly predicted. So 10.8 yung mali, that means 89 point around 2 yung tama. Okay? All right. So ayan, confusion matrix gives 23% error for class 2 and 13.9. Tama ba? Let's check. Hindi. Pakiayos lang to, no? Kasi nung ginawa ko to, I think baka ibang set that seed number yung ginamit ko. No? 22 at saka 10.8. 22% yung mali for class 2 and 10.8%. Yan. Ano lang natin, itama na lang natin. Okay, so just like yung pag nagmo-model tayo ng regression, di ba may create na object yun? Ito, yung RF, so it's a random forest object. If you click this, click natin to, ito yung mga laman niya, no? Yung call, ito yung formula, yung type, kung anong type siya, regression or classification. Depende yun sa outcome variable natin. Tapos andyan yung mga predicted, okay, OOB times, etc. No? So maraming laman siya, no? Okay, maraming laman yung object na RF natin. Ito. Okay, then we can yung sa regression, di ba, ang ginagamit natin names, no? Dito attributes, we can ask for the attributes of RF. No? Control enter, attributes ni RF, ito. Yung mga object that's available there, yung call, yung predicted, etc. So what we can do is, for example, tingnan natin, let's access, ano pwede dito? Ayan, confusion, tingnan natin, RF dollar confusion. Okay? So di ba ito yung object natin? Tapos we can access yung laman ng confusion. Nandito siya, confusion. Yung mga laman nito, guys, kaya nating i-access yan. So RF confusion. Alright, ito yung kanina, no? Ito yung confusion matrix. Okay, let's see, dagdagan pa natin ng konti. Ano pa ba yung pwede natin, ano yun?
Ano yung M-try? Tingnan natin ha. Ano yung M-try na yan? RF, yung 4 yan eh. Dollar M-try. No? Okay, 4. Yung kanina sinabi, no? Ito yung number of variables. Ito, yan. Number of variables tried at each split. Yung M-try. And you can look at the others, no? Ano ba yung type, yung call, ano OOB times, sino natin to. Okay, dito. Control V, RF. Dollar sign. Okay. OOB. OOB times. Ano ba to? Wait. OOB times. If you take a look at the data, 179, 199. Out of bag yan, eh, no? Out of bag that times OOB. Possibly nasa mode siya, eh, no? Number of times, malamang nasa mode siya, no? Okay. Okay. Yeah. Anyway, just ano yun guys, no? So OOB times. I'm not sure about what this gives us, but we can look at the literature para malaman natin kung ano yung laman yan. So maybe last one, ano tong yung predicted. Okay, sige, tingnan natin, ha? Let's just get head. Tingnan natin, RF predicted. Siguro yung first 10 lang. No? Okay, ito yung prediction, no? Ito yung first 10 observations. So 2, 1, 1, 1, 1, 3, 3, 3, 3. Ito yung predict nila. No? Mamaya, i-compare natin ito sa actual. No? Mamaya na lang. Alright? Okay, so let's now do prediction. No? Prediction dun sa ng confusion matrix natin. So just like sa regression guys, pwede natin gamitin yung predict function. So gagamitin natin guys, i-predict natin yung using the trained data. So let's create this object, let's call it P1. Okay, P1. Okay, we're going to use the predict function. Okay, predict. Okay. Ano i-predict natin? Predict natin yung sa model natin RF. RF model natin. And then, okay, ano yung data natin using the trained data. Yan. Okay? So actually, ano din yan eh. Sige, i-ano natin. Tapos, ipaprint natin yung first 10 lang. Sige. So, it will be dun sa prediction natin P1 and then 10. Okay, and then compare natin dito. Okay, so what are we doing now? We're creating an object called P1. Okay, ipinapapredict natin yung values ng trained data using the model na ginawa natin yung random forest. No? And then, sabi natin, pakiprint yung P1, which is yung predicted values, yung first 10 values niya. Okay, so let's run this. Okay, and then if we run this, okay. Diba? Oh, wait. 2, 1, 3, 3, 3, 2. Saan na to? Okay. RF predicted. Tapos ito, predict 1, 3, 6. Okay, ano kaiba nito? Sa-train din to. Head ng RF predicted yung first 10. 2, 1. Bakit iba? Andali Okay, let me see. I-view natin. View. RF predicted. Okay.
Ito yung mga predicted niya. 2, 1, 1, 1, 1, 3, 3, 3. So, 2, 1, 1, 1, 1. Dapat pareho to ah. First 10 at saka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. First 10 din to. 2, 1, 3, 3, 3, 2, 1, 1, 1. Bakit magkaiba? Okay, dali lang guys. Baka may iba yung, ano ba yung order niya ng predicted dito? Dali, let me see. Yung RF. Predicted. Two, 1, 1, 1, 1, 1, 3, 3, 3. 2, 1, 1, 1, 1, 1, 3, 3, 3. Pero nung nag-predict, pa-predict tayo, tapos train data set, dapat pareho lang kasi train to eh. No? Yung RF natin, di ba train din yan? Di ba? Rinegress natin si train. Yes, sir. Ay, mali. Kaya pala, sorry guys. Nako. Mali. Ang ginamit ko kasi dito yung whole data. Kaya, natural guys, magkakaiba talaga yan. So, dapat palang ginamit natin dito yung train data. No? Sorry. Mali ako dito. So, ayusin ko lang guys. Baka mali din nilagay nyo. Sorry. Oo, na mali yung ano. Dapat train. Yung sa pag-regress natin, dapat train data. No? Run lang ulit lang, sir, no? Oo, run lang to. No? Okay. Okay, so ganun din yung interpretation. Okay, kaya parang tataka ako ba, uy, ano to? Kailangan i-ulit din natin, sir. Pero yung si ano? factor din natin. Pero si ano kasi, si data natin, di ba na-convert ko na as ano? Ay, ba sir, na-convert natin dun sa slide lang taas, no? So, bale, hindi natin na-convert bago sa natin train. Oo. Sige. So, mali tayo dun, ano? So, dito, andyan yung data natin. So, andito na yung data ko, no? And then, what I'm going to do is data, and then NSP, alt minus, okay, as that factor. Okay, NSP, data, NSP. Okay? So, kinonvert ko muna siya. Okay. And then, saka ako train at saka test, no? So, i-run ko ulit to. Paki-redo na lang guys, sorry. Redo ulit, no? Sige, so, yan. Meron na tayong, i-check ko yung class. Okay na, sir. Okay na? Ni train and then NSP. So, factor na siya, no? Factor na. Okay. So, yung mga errors na ganyan, actually maganda yung nagkaka-error tayo para right there and then makikita natin tapos kino-correct natin. Ito, mali yung position ito. Dapat ito dito. Control X, dapat dito siya. Bago natin in-split, before we split the data, dapat na-convert na natin into a factor. Okay, so I'm going to run this again, guys, using the train data. All right, so this would be classification. Okay, so ito yung out of bag niya, no? 5.62. So, ayun, tama pala ito kanina. 5.62 to. Okay, and then, okay, ito guys, 1142. Tingnan natin yung table. And then, yung sa train, $NSP. Okay. Distribution na 1160, yung classified as normal.
So if you add this, 1160 to. So ang correct, ano niya, 1142 out of 1160. So that's around 98% correct classification. Tapos ito ang mali, di ba? 213 lahat siya, si number 2. Ang mali niya, 49. Okay, kaya tama yung kanina, 23 at saka 13.9. So this is, let me change this again. Okay, this is 23% and isa 13.9%. No? 13.9%. Okay, there. Okay, so kaya pala hindi nagmamatch yung ano ko, yung prediction, no? Okay, so let me run this again. Okay, kasi yung RF na ngayon, yung RF is based on the trained data, no? Ito. Trained data. So therefore, yung predicted natin dito, ito, no? So let me run this. Ito. So this is 213332211. Okay, ito yung predicted natin ng RF natin, ng model. And then, i-run natin ulit to. I'm creating an object called P1. Predict ko si RF using the trained data. And then generate the first 10 observations, 10 values. And it should be already the same. Yes, sir. Same siya. Parehong-pareho na, no? Okay. 21333. Okay, good. Okay, any questions so far, gentlemen? Wala po naman, sir. Okay, good. Okay, so gagamitin natin isa pang napaka-importanting package sa ano sa machine learning, si Caret. It will be good, guys, for you to also study yung Caret package kasi ang daming ano niyan, ang daming functionalities, no? Isa dyan yung confusion matrix na dati kino-compute pa natin. Ito, yung confusion matrix ni Caret, very comprehensive siya. Okay, so kindly install Caret. And sometimes nagkakaproblema sa pag-install. So naglagay ako dito ng research ko to. Kung nagkakaproblema sa pag-install ng Caret, you can use this, no? You can use this kasi may kailangan siyang yung BIOC manager. Okay, nagka-problema ba kayo sa pag-install ng Caret? Kung hindi, that's good. Otherwise, you can use this, okay, and then use this. Kailangan muna nito, no? May kailangan munang i-install na BIOC manager bago i-install, and then saka i-library. Okay, wala namang problema sa pag-install ng Caret? Wala, sir. Sa akin. Good. Good. Okay, so di ba nag-create and then hindi pa tayo nag-create ng confusion matrix, yung manual. Pero if you recall, right, guys, dati nag-create tayo ng confusion matrix. Mina-manual natin, kino-compute natin, di ba? Dinidivide natin ng diagonals, if you recall. Ito, straightforward na function. So let's now create confusion. This is from Caret, no? From Caret. Ilagay ko lang dito para ma-remind kayo na this is from Caret package. Okay, ano yung pinapa-create natin na confusion matrix? Di ba si si P1? Okay, si P1 tapos anong data natin? Si trained data. Okay. Tingnan natin, guys, kung anong mangyayari dito. What will happen here if we run this? Subukan nyo nga. Error, oo. Kasi kailangan, ang syntax nitong kailangan i-define natin sino yung outcome variable natin. So dapat ilalagay natin na train then NSP, no? Okay. Okay. Alright. Ang kagandahan, guys, ng confusion matrix ni Caret, ang daming mga metrics na binibigay, no? Okay? So ito,
Okay, so confusion, di ba, yung P1 yung prediction, di ba? So, classification 1, 1160, ilan ba dito? Hindi pala nakalagay dito. Okay, so dun sa confusion matrix natin, yung na-predict niya na normal, 1160, tapos yung ano niya, yung hindi, yung mali, dalawa lang. Okay? So that's 1160 out of 1162, di ba? Right? Tama ba, guys? Yes, sir. So that's, if we divide 1160 divided by 1162, okay, 0.998. So practically, that's practically, hindi niya linagay dito. 0.998, ginawa niya ng 1. Kasi 0.9983, bakit niya kaya renound off to? Ay, sorry, mali guys. Sorry, mali. Okay, itong sensitivity, no? Sensitivity, ito yung tamang ano. Okay, tingnan nyo dito, no? Yung tamang na-predict niya as class 1. Okay, sa class 1 to, sensitivity, ilan yung tamang na-predict niya as class 1? So that's 1160. So ito yung mga prediction, di ba? So, 0 yung mali niya dito sa classification 2, 0 yung mali dito sa class 3. So lahat sa pag-predict niya sa class 1, tama. 1160. So that's why 100% doon. Si 2 naman is 211 out of 3. 211 out of 213. Yes, correct. 211 divided by 213. So that's 9906%. Ito yun. Yeah. No? So that's the ang tawag dyan sensitivity. Titignan natin yung prediction niya pre-classification, yung classification na yung tama yung pag-predict, no? Tapos merong accuracy. Ano tong accuracy na 99.87? Yung overall. Yung overall, which is ano siya? 100 plus 100 plus So, 997. 1160 Plus 211. plus 211 Plus 122. plus 122, okay, divided by, so i-copy ko na lang to. Plus Control C, plus Control 2. V, 213, no? and then plus, ano? Plus 2 na lang. So plus 2. 2, plus 2 lang. No? Okay. So that's 9986, 9987. Yan. Yun yung accuracy. Tapos kinuha niya yung yung 95% confidence interval, no? Okay, kinuha niya yung plus minus 2.5% standard deviation at saka yung plus 2.5 standard deviation para makuha niya yung 5% na confidence interval. So, yan, very tight, no? 9952, 9998. Okay? Ano tong no information rate? Ano yung no information rate? Ano ba yung pinakamarami? Table, and then, di ba yung train, tapos NSP. Okay, ang pinakamarami dyan, 1160, di ba? Ilan Yes, ba yung sir. natin? Yung train 1495. Tama, 1495. So, ibig sabihin ng no information rate, you assume that you don't have any model at all. So, syempre, kung magpre-predict ka, gagamitin mo yung pinakamalaking number, di ba? So, you're going to predict that everything is normal. Right? Tama, gentlemen? Yes, sir. Ayun, ibig sabihin no information rate. So, ang tama natin dyan is 1160 divided by 1495. 195. Diba? Assuming na wala tayong other information, so i-predict na lang natin sila as normal lahat, no? So when you do that, okay, yan 77.59, no? 1160.
Okay? So may mga ibang information pa dito, no? Like itong specificity, no? I'm going to share with you here a very good reference if you want to really learn more about dito ba siya? Ito. Okay, I think ito. It's a good reference for identifying or for explaining kung ano yung lumalabas sa confusion matrix ng caret package. Okay. Let me copy this. So, share ko sa chat. Okay. So, gusto niyo guys yung if you want to check this. So ano lang man ito? Basic evaluation measures from the confusion matrix. Yan. So andyan dyan in-explain niya kung ano yung true positive, false positive. Tapos andito accuracy. Okay. Andito sensitivity. Andito specificity. Okay. Andyan precision. So lahat ng mga metrics dito sa confusion matrix, it's explained here. Okay. So we will not go into that, no? I will just invite you to look at that, no? Para maintindihan kung ano yung mga measures na to. Okay. All right. So of course, guys, hindi lang naman natin ginagamit yung that's why we're not overfitting kasi gusto nating i-run naman, i-test yung natin, yung model natin to our test data. No? Okay? So mag-create naman tayo ng object na P2. Control Alt minus, and then we're going to predict. Okay? Ipe-predict natin. Okay, also using the RF model, but this time, doon natin gagamitan sa data is equal to test data natin. Okay? So, ipe-predict muna natin yan. Tapos, let's now magpo-confusion matrix tayo. Confusion matrix. And then P2. And then, di ba, test data, tapos NP, NSP. Okay, kailangan naka-identify natin ito. Alright, so first, ipe-predict, no? Ipe-predict using the test data. Okay, so meron tayong 631 observations. Kasi yun ang size ni test data natin. And then, magko-confusion matrix. I-compute niya kung ipe-predict muna, tapos titignan kung ano yung mga tama, tsaka yung confusion matrix value. Bilang parang may maingay, paki-ano na muna. Ay, Na muna. Yan, sige. Okay, so let's run this now. Oops, ano mali? Error in table. Saan ko nagkamali? P2. Tama, test naman, tama. Confusion matrix natin is P2, tapos test NSP. Error in table, where all arguments must have the same length. Okay,
So si P2, run ko muna yung P2 Si P2, ito yung predicted value. Length ni P2. So dapat ano siya? 1495 kasi 1495 yung testing data natin eh. After that, mag-create tayo ng confusion matrix on P2, then test yung variable na NSP. Sa inyo guys, gumana? Kasi pareho lang naman ito yun. Error po. Okay, let's see Ito lang din yun, no? Ito, yung confusion matrix natin. We use a trained data. Diba? Pero nag-predict muna tayo niyan. Saan yung prediction natin? Ito. Yan. Predict RF using the trained data. Okay. Wait, baka tanggalin ko tong data. No? Baka na-confuse siya dito. Baka ginawa. Let me see. Ayun. Okay. Masyado siyang sensitive. No? Ginawa kong data is equal to test. So, hindi na kailangan ng data is equal to. Okay. So, very specific yung syntax dito. Okay. So, ito guys yung confusion matrix natin. No? This one. So, 482, 61, at saka 46 yung tama. So, makikita natin dito yan. So, overall accuracy, 93.34%. Okay. If we compare this with the training data, kasi yung training data natin. Ito. Ano ko lang to. So, yung training data natin, yung ano natin, accuracy, 99%. No? Yung testing data natin, which is a data that has not yet been seen, okay, naka 93% siya. Okay, relatively high naman to. No? Okay, no information rate, 7845. Dito nga, 77. No? Okay, and then you have the sensitivity, kita natin dito na sa sensitivity, mataas yung kay class 1, medyo mababa yung kay class 2, okay, relative to class 3. How about yung kanina dito? Class 1, class 2, class 3. So sa sensitivity dun sa training data set natin, ang taas niya. Sa testing data set natin, okay, medyo mababa siya relatively sa class 2. 97, 74, and 85. Plus ito pa yung mga ibang measures. Okay? So, let's now compute for the error rate. No? Ano yung error rate tingnan natin kung paano natin makikita yung error rate. So, we can use, may plot function. We can use the plot function. Okay, plot. Then RF. Let's see this. Ipapakita sa atin ito kung ilan yung mga trees ang pwede natin magamit, no? Okay. So ito yung plot ng natin ng RF. All right. Itong sa x-axis yung trees, no? Sa y-axis yung error. Okay, notice as we add more trees, bumababa yung error ito. So this is the error as a function of your number of trees. So if you take a look at the plot, okay, so pagdating ng bandang 300 plus, so parang wala nang improvement, di ba? Wala nang improvement. Kahit dagdag pa tayo nagdagdag ng trees, hindi na bumababa yung error terms natin. Okay, ang model natin 500 kasi, di ba? 500 trees. So maybe we can refine our model in such a way that, kasi parang wala na namang parang wala nang, maybe let's start at here, no? 300. Parang wala na namang binababa yung errors once you reach a certain number of trees. Nari ito 300, parang hindi na naman bumababa yung error terms. Parang nag-flat na siya.
Okay, so we're going to refine our model. Gagamitin natin, kunyari, 300 trees. Okay, so what will happen? Instead of 500 trees ang gagamitin, okay, sabi natin dito, no improvement seems to be seen after 300 trees. Okay, so what we're going to do is, we're going to tune. Parang i-tune natin yung RF model natin. Parang i-fine tune natin siya. Medyo babaguhin natin ng konti. Okay? So, in order to do that, ang gagawin natin, isi-separate natin yung magre-create tayo ng object ng sa train, lahat ng rows except for yung column 22 is your dependent variable, di ba? That's our NSP, no? So, isi-split natin yung mga independent variables natin at saka yung dependent variable natin. Okay, that's what we're going to do kasi yun ang kailangan sa syntax ng pag-fine tune ng RF. Okay? So, clear ba tayo so far? Yes, sir. Okay. So, sige, i-fine tune na natin to. So, we're going to use the tune RF. Diba, may mga iba't ibang functionalities dito sa sa random forest, no? So let's create an object. So tawagin natin okay, what do we call it? Tune 1, no? So i-tune natin yung model natin. And the functionality that we're going to use is tune RF. Okay, but before we do that, tingnan natin muna ang details about this. Tune RF. Let's see ano yung ginagawa niya. Guys, okay lang ba na magpaalam ako ng 5:30 lang tayo? Is it okay? Ayos lang, sir. Okay naman. Babawiin na lang natin kasi may defense, may magpapanel ako yung sinabi ko nga kay Frank ng 6 o'clock. So medyo kailangan mo nang mag-prepare ng konti if you don't mind, no? Ayos lang, sir. Ayos lang. Hindi, galit yata. Si Celso, galit yata eh. Hindi, sir. Hindi. William, ikaw, hindi ka galit? Hindi naman, sir. Okay, so ito guys yung natin, ito yung function natin. Starting with the default value of mtry. Di ba anong default value of mtry? Di ba 4? Search for the optimal value with respect to the OOB error estimate of mtry for random forest. So i-tune natin, pa-fine-tune natin yung model natin. Kasi ang default, 500 na puno, 500 trees yung ginamit, no? And then sa bawat pag-split niya, 4 variables. No? So optimal ba 'yon? Kasi default lang naman 'yun eh. So ito yung syntax na gagamitin natin. Okay, X is our matrix of the predictor variables. Kaya nga i-split natin guys yung natin. Split natin, hindi pa natin na-split So we're going to split yung natin, yung train. Okay? So magka-create tayo ng panibagong data. Okay? Where naka-separate lang yung pero kahit hindi na, no? Hindi na. Sasabi lang natin na yung natin, yung X natin, yung predictors, that will be yung from 1 to 21. Tapos yung Y natin, yung response variable, that will be yung column 22. Okay? Tapos, ano pa ba? Andito N3 try, no? Tapos may mga step factor pa siya. Okay? Step factor may improve. Okay? So, let's see, guys. We will, yung mga hindi natin ilalagay, magiging default na ni R. Okay, so, yung function natin is this one, tune RF. Control C. Control V. Okay. So, unang-una, what will be our X? What will be our X? So, ang gagamitin natin si train, diba? Ang X natin, lahat ng mga variables, lahat ng mga predictors. So, lahat ng rows niya. Tapos, wag lang isama si 22. And do you get this, guys? Yes, sir.
Okay, so lahat ng rows, wag isama si 22 kasi si 22 yung response variable natin. So that's our X. Yung Y natin, yung response variable natin. So ganun din, i-copy natin to. Control C, and then train, and then 22. No? Ito na yung response variable natin. Okay. Tapos may mga andito, i-block na muna natin to, no? Starting value of M try. Huwag na muna tayo maglagay ng starting value. Tapos entry try, number of trees used at the tuning step. So dito yun sa tuning step, no? So since wala tayong ilalagay dito, wala rin tayo muna ilalagay dito. So ang step factor natin, at each iteration, M try is inflated or deflated by this value. So let's start na muna na, tignan natin, comma. So siguro, yung number of trees natin, step factor, M try. Okay, yung M try kasi, di ba yung number of variables, no? To be used at each node, no? So yung gawin natin yung step factor natin, type, let's see. Step factor. Ilang M try? Say kahit at 1 na muna, no? 1 na muna i-increase o i-decrease niya dun sa M try. Okay, clear yan guys? So, gawin muna natin na 1. Okay, tapos i-fine tune na rin natin yan kung hindi maganda yung result. Tapos ano yung iba? Ano yung susunod? Plot. Okay, ipa-plot natin to, no? OOB error as a function of M try. Plot is equal to true. Okay. Ano pa? Okay, yung improve. Okay, pwede namang improve is equal to the relative improvement in OOB error must be by this much for the search to continue. So, sige, maglagay tayo dito, comma. Okay, improve. Sinasabi dito na dapat improve relative improvement in OOB error. So dapat nag-i-improve yung OOB error. Sige, gawin mo natin na 0.05 no? At 5%. Okay, ano pa? O, sige, i-trace natin to, no? Sige. Trace is equal to true. Sabi dito, trace, para i-print na yung progress of each search. Okay, and then yung, oo nga pala, ito. Yung N3, kasi kanina 5, N3 try, di ba? 500 yung default niya eh. Sige, yung, tapos di ba nakita natin na ano, na pag 300 na, wala na, no? Hindi na nag-i-improve yung, yung error. So, gawin natin N3 try is equal to 300. Yan. Check na natin syntax. X, Y, step factor 1, plot true, improve 0.05 paba. Pag nababawasan yung OOB, trace is equal to 2 and true. Okay, 1, 2. Okay? So, tingnan nga natin to. Run natin. Error. Saan ako nagka-error? Error in Tune RF. Oo, sorry. Nadalawa pala, no? Tune RF yan. Run. Okay. So, M try. So, parang palpak ha. OOB error. So, anong pwede natin baguhin dito? Wait. M try 4. Tapos isa lang yung ano sa OOB error. So, we have to adjust this. Mag-adjust muna tayo. Siguro yung, baka masyado mataas yung ano natin. Yung step factor. Okay.
Ipareho na lang natin yung step factor natin sa improve. Let's see what happens. 0.5% na muna. Kasi ang step factor, guys, sabi dito, at each iteration, M try is inflated or deflated by this value. So, parang ang laki ng M ng ano ko nung M try 1 ng 1 ng 1 kagad. So, liitan ko muna, no? 0.05 na lang at each try. Anyway, iteration yan. So, run ko. Okay. Hindi naman nag-improve. 4 to 80 tapos okay. Paano ba natin ma-decipher to, ha? Ito yung ano, ito yung nakakalito, guys, pag ganito na. Yung example niya dito FG1. So dito negative 10 tapos 10 tapos ito nga step factor lang pinasok niya dito eh. Ginamit yung data is FG1 from the mass package. Okay, i-run nga natin ito, guys. Sandali, sorry, Control C. And then let's copy that code there here. Okay, so example niya daw ng ano ng ito tune. Okay, run ko to. Tapos ilagay ko nga dito, sandali. Ilagay ko nga dito plot is equal to 2. See, oops. Figure margins are too large. Okay, let me repeat. Ayun. Okay. So dito sa kinapin natin na model, yung we would like, guys, na yung M-try natin will be at a minimum. So ito pinapakita niya dito, pag dinadagdagan natin yung yung M-try natin, yung number of variables per per split, tumataas yung OOB. Kaya dapat 2 variables lang at a time for this specific model, no? Okay, ang maganda sa kanya, ang ang gagamitin daw na M-try will be 2 variables. Ang default, remember guys, ang default natin is 4, di ba? So kailangan natin malaman kung okay ba yung 4 na yon as okay. So, sige, enhance nga natin yung natin. Tingnan natin kung paano pa natin mai-improve. Ay, step factor, wait. Sandali, parang masyado naman mababa yung step factor ko. Nasaan yung kanina, yung packages? Nawala na yung Let me, nga ba yung Ito. Tune RF, tinan ko ulit. Parang masyadong mababa naman yata yung step factor natin kanina 1, no? Tapos ginawa kong 0.5. So if you take a look at this, ang baba nga ng walang masyadong galaw. Kasi ang step factor at each iteration, M-try is inflated or deflated by this value. Kaya nga halos walang yung M-try natin kasi maliliit lang yung galaw niya ng M-try. So ang liit lang na measure ng OOB. So let me gawin ko na lang kanina 1 kasi, di ba? If I make this 0.5,
Ayun, mukhang nag-improve yung ano natin. Wait. Ayun, okay. Let's see. Ayun, okay. Ayun. Okay, we have a value here, guys. So what is this telling us? Notice, guys, yung OOB error natin is at a minimum pag 8 yung variables na ginagamit. Remind ko lang, guys, ano yung M-try natin? Okay, as in yung unang default ito, no? Okay. So, ito yung default natin, yung unang-una, no? 503 yung ginamit. Tapos, yung number of variables na ginagamit at each split is 4. Okay, pero according to this output, no? Mas maganda kung i-adjust natin yung M-try natin, gagawin natin 8. Kasi that will yield the lowest out of the bag error, no? So mas maganda tong 8 na M-try. So let's copy this. Okay, so ang gawin natin, ayan 8 OOB and then goes up to 16. Sir, Yes. pwede patingin lang ulit yung code. Ito. Yan. Wait. Hindi ba yung sa inyo, sir? Yung results. Pareho ba yung natin? 0.5 Try yung yung step factor, William. Try mo step baguhin. factor 0.5 William. Ay, 0.5. Sorry. 0.5. Kanina ginawa natin points kasi nung una 1, 1. no? Ayun, okay na, oo. Hindi ko pala napansin na 0.5 na. Oo, ganoon din yung mali ko kanina kaya yung hindi maganda yung ano natin. So ito, Okay nung ginamit natin yung step factor na 0.5, yan, we were able to generate this plot telling us that the best M-try is not 4, but rather 8. No? Okay, so i-modify ulit natin yung ano natin, no? I-modify natin yung model natin. So let's create now another model. Okay? So create na naman tayo ng panibagong RF natin. So let's call it RF1. RF1. Tapos yung random forest natin, random forest. Okay, which is also yung NSP. Tapos regress control tilde, then dot data is equal to, balik tayo sa train data muna. Okay, tapos i-define na natin dito, no? Ilan yung tree na gagamitin, no? Kasi yung default nito, di ba, yung number of variables at each split is 4. Gagawin natin M3 is equal to 8. Hindi, number of trees, no? Number of M3 pala yun. Number of trees natin will be hindi M3. N3. Ilang puno ang gagamitin natin? N3 is equal to 300. Okay. Tapos, ang M3, bakit nga pala guys, 300 yung gagamitin natin? Kasi hindi na nagbabago, sir. Oo. Yeah. Kahit magdagdag ka pa ng trees, wala nang reduction dun sa error, no? Okay. And then, tapos, pwede nating ilagay din yung importance. Yung importance, guys, ilalagay niya kung ano yung mga variables ang pinaka-importante, no? Is equal to true. Tapos, if wala tayong time, guys, i-check yung ano, no? Pero yung proximity din, no? Kindly check na lang kung ano itong mga dinagdag natin. Okay? Ano ba yung proximity? Dapat makikita natin sa code yun. Is equal to, dapat nagbibigay siya, no? Dapat nagbibigay siya ng ano suggestion. ng hint kung ano to, no? So kung ganon, babalikan na lang natin dito sa sa help natin dito. Proximity is equal to true. Dali lang guys baka tumawag sa department, no? Sino yun? Dali lang.
Okay, hindi ko alam kung ba't nag-ring yun. Okay, so saan na tayo? All right, so we're now creating another model. Let's print RF1 ulit. No? Print RF1. Yan. Okay, so run natin to. Random forest ulit, NSP regression all the variables. Data train pa rin, and number of trees natin 300 na. Number of variables 8. Then print natin importance at saka proximity. And then run. Nag-run na sa inyo, guys? Yes, sir. Nag-run na ba? Yeah. Ano yung ano niya? Ano yung OOB niya? Out of bag error? 5.42%. 5.42. Sa kanina kasi yung una natin yung RF 5.6 ata. No, 5.6. 62 ata din, sir. Nag-improve, no? Mm. Ito, yung ang ginamit natin yung trees 500 lahat, tapos M-try is 4, 5.66 yung error. No? Pero nung binago natin, refine natin, ano nangyari? Hindi pa rin Basta ng 0.2. nabawasan. So nag-improve, no? 5.22 yung akin. 5 point ano? 5.22 yung akin. 5.22. Mas maganda pa nga. No? Anong ginawa mo, William? Hindi ko Oo, alam eh. Baka special child ka, William, ha? Sa akin, ito, 5. Paiba-iba lahat. Ba't sa akin 5.62? Ha? Pareho lang sa akin, ha? 300 at saka 8, tama. Iba din yung results ko, sir. 1137 yung sa akin eh. 1134 yung sa inyo, sir. Ako, 113 ano? 1139. Yung sa confusion matrix. So, 1134. Sa akin, 1137. Sa akin, Pero- 1139. 1139. Pero train data ba yung ginamit nyo? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so kaya tayo nagkaiba. Ba't ganon? Dapat pareho yan eh. Kasi pareho naman tayong train data. Ay, Baka kailangan may set C. oo. Sorry guys ha. Nakalimutan ko. Dapat hindi tayo nag-set.c. Dapat. Kasi random to, di ba? Mm. So para dun sa pareho taas, tayo. no? Ayun, no? Di ba? Okay, sige. Set.c ulit tayo. Control C. Sige, i-run ulit natin. Sorry about that. Okay, kaya pala nakalimutan ko mag-set.c. Okay, dugtong ko dito. Pareho na lang din, 222. Yan. Then run Saan mo nilagay, sir? Yung- before RF1. Yan, dapat pareho na tayo niyan. Before Ayan, RF1. okay na ata, sir. Parang same na. 5.35 yung Yan, OOB. 5.35 na. No? Ano yung set that seed? 222. 222. Okay. Yan, okay? Same na tayo, ano? 5.35. Tapos, tingnan ulit natin yung ano, yung mag-confusion matrix ulit tayo. Pero mag-predict muna tayo, no? So, alam nyo kung paano mag-predict, di ba? So, let's call this P3 na, no? Let's call this P3, alt minus. Okay? Then, mag-predict tayo. Predict using the RF1, okay? For the train data. And then, mag-confusion matrix tayo. Diba? Confusion matrix, then we're going to use P3. Okay, and then ito yung sasabihin natin dapat kasama yung train and then dollar na NSP. Yan. Okay, so running this, guys, running this. All right. So accuracy natin is 99.87. 99.87. Ano yung accuracy natin kanina dito? $93? Sa train,
Hindi, mataas yung sa train, ha? Test pala yan, sorry. Sa train data. Train 99.87. 99.87. 87. Asa na siya sa ilalim? Asa na yung confusion matrix ko? 99.87, no? 99, halos pareho lang. Pareho lang, 99.87. Right? Unless may mali akong ginawa. Hindi. Same, sir. Same lang, ano? Same. Yes, 99.87, yung tamang predict, no? Medyo nagkaiba lang dito, 1159 dito. Kanina 1160 doon, tapos 0 dito, di ba? Tama ba yun? 0 yung ilalim niya, sir. Tapos 2 yung ito, sa... okay. Parang 116000, tapos yung isa 2, then 2120. Okay. But the overall accuracy is the same, no? Same, yeah. So, tas ito na naman yung mga measures ng other metrics. No? And then, of course, guys, ang importante sa atin yung test data. No? Diba? So, dapat kukunin natin yung saan na tayo? Prediction and confusion for the test data. So, gamitin na natin yung bagong model natin. No? Okay, we have a few more minutes. No? So, sige, paano natin gagamitin dun sa test data natin? So, let's create now. Predict natin P. Dapat. Hindi magandang ginawa ko pa rin ng P1, 2, 3. Okay, so I'll just call this P3 and then test. Kanina kasi dapat ginawa akong P3 train. No? Yes. Test data. No? Ay, nako. Nalimutan ko paano pag nito eh. Paano pag balik sa Okay, saan na ako? So if you're going to use the ayan, parang nag-minimize siya. Okay, ito na muna. So, i-predict natin, tsaka confusion matrix natin yung for the test data using si P3. No? So, predict natin si RF1. Gagamitin natin si RF1 for the test data. Okay, and then confusion matrix. Confusion matrix natin, we're going to use P3 test and then test data and then $NSP. Yan. Okay. So let's see, let's run this. Itinan natin yung niya. Okay. Accuracy niya 93.34. Okay, ginamit ba natin, nag-test na ba tayo kanina? Nag-run na ba tayo for testing data? Hindi pa, no? Hindi pa, sir. Hindi pa, no? So, ngayon pa lang kasi ang gagamitin na natin yung model natin yung RF1. Okay, so ito na yung guys, ito na yung performance ng model natin. Okay, for the test data. Ang accuracy niya, 93% as compared to 99% yung training data. Not bad, no? Kasi this is a data set that has not been seen by the model. So, yung kanina, yung train, tapos nag-RF3 tayo, same data din naman yun. So, naka-99 tayo doon. Pero ito guys, first time niya na-meet tong data na to, in-adapt dun sa model natin, 93%. Okay? And then, yung niya, yung no information rate, halos pareho lang ng ng kanina. And then, what else? Ito yung sensitivity, specificity, ito yung breakdown niya. Okay? Which can easily be interpreted. All right. So, number of nodes for the trees. Paano to, guys? So, mag-create tayo ng here, we're going to create a histogram, no? Para makita natin kung yung performance niya, kung
Depende dun sa number of trees, no? So isusulat ko na lang, ha. So we're going to create this histogram, okay? And then there's this function, may function tayo na gagamitin yung tree size. Ayan, ito. Ayan guys, no? Tree size. Okay? And then gagamitin natin yung model natin RF1. Ito, pwede natin lagyan ng parang plot lang naman to. Ang main natin is equal to number of nodes kasi yun, no? Number of nodes for the trees. Okay? And then lagyan natin ng color. Color is equal to ano gusto yung color? Ano ba yung steel blue ba yan? Tignan ko to, ha. Okay, then let's run this. Okay. Okay. So, what do we have here, guys? Ano interpretation natin dito? What do you have here? So ito yung distribution ng nodes natin. Ilan yung trees natin, di ba? We have 300 trees. Okay, so what does this tell us? Ito yung pinakamarami. Ano ibig sabihin na to? Since histogram to, ibig sabihin nito yung mga around 80 trees natin, no? Tapos ilan yung nodes niya? Ito kasi 80, 80, di ba? Ito yung frequency, yung number of trees, mga 80, mga 80 mga trees dun sa model out of the 300. Okay? Ang merong mga 80 nodes, no? 80 nodes. So, merong mga trees, konti lang, no? Na merong 100 nodes. Yung 100 nodes, guys, ito yung nagsisplit yung mga trees natin. So, meron ding mga trees, konti lang din, mga less than 10 dito. Okay? Na less than 50 yung mga nodes nila. Okay, so but ang majority talaga dun sa mga trees natin, majority mga 72, mga 90 trees, no? Okay, so that's what this tells us. Itong plot na to where we were able to see ano yung mga frequency ng mga trees natin out of the 300 na ilan yung mga nodes na ginagamit. Imagine you guys yung decision tree, 'di ba may mga may mga nodes tapos may mga branches. 'Di ba? Do you visualize that? Yes, sir. Okay. Sige, then just a few more. Ito guys, and then maybe we'll just call it a day na muna, no? Tapos itutuloy na lang natin to, and then yung next meeting natin, mag-ano lang tayo kung kailan yung next meeting natin kasi di ba hindi na rin kayo pwede ng Wednesday. So yes, siguro either Friday, Friday or Saturday na lang din, ano? Yes, sir. Let's just play it by ear. Okay, yung variable importance, guys, ito importante to. So there's a function sa sa random forest na var. Okay, var import, no? Var implat. Okay, var implat and then RF1. Okay, anong sinasabi nito? Okay. Take a look at this, guys. Okay, ito may measure ng Gini at saka ng accuracy. Okay, siguro i-discuss lang natin to next time. And then the rest, tingnan nyo lang guys yung the rest ng kindly take a look at the rest of the codes. Konti na lang naman natitira. And then we go to support vector machine, ibang naman yon, ibang model. Tapos din yung tawag dito, yung deep learning XGBoost. Yun ang last natin. Then we go to dun sa natin sa trading na functionality sa R. No? Okay, so in terms of accuracy, guys, ang pinaka-importante na model yung ALTV. Okay, bakit? Kasi pag tinanggal to, yung ALTV na variable to, bababa daw yung accuracy ng 40%. Ang laki. No? So itong dalawang to, si ALTV at saka si ASTV. So
this tells us that among the variables, itong dalawang to yung pinaka-importante. Tapos dito naman, in terms of Gini, yung Gini kasi, parang ito yung contribution, how much, parang, inaano niya, yung, parang yung contribution nito dun sa ano, sa mga nodes at saka sa mga leaves. Yung importance niya, yung contribution niya. So ito MSTV, pati si ASTV din, andi dito. Okay? So as I mentioned a while ago, yung Gini kasi parang measure siya ng ng contribution ng variable na to dun sa nodes at saka sa leaves. So pag Sir, tinanggal those, yes. Is this parang for yung parang tatanggal tayo ng variable? Yeah, parang ganun siya, no? Parang ganun siya. So kaso sa random forest kasi sa random forest, pag kasi kunyari tatanggalin mo to, no? Pag tatanggalin mo tong mga less quote-unquote less important, ang matatanggal na accuracy niya maliit lang eh, no? Okay, so hindi ko pa nasubukan na nagtanggal ako because of this, no? I haven't tried that. I'd like to see, that's a good question. I'd like to see if I remove, definitely guys, kunyari tinanggal ko itong ALTV na to, babagsak yung accuracy. Okay, maybe you'd like to try that. No? Mag-create kayo ng panibagong object, tanggalin nyo si ALTV, and then i-run nyo siya using random forest, and then try to see what happens to the accuracy. Okay, ganoon din daw si MSTV at saka si, pinaka malaking contribution kasi, ALTV at saka si ASTV. Pag nawala yan, pag natanggal yan, babagsak talaga yung accuracy. Okay? All right. So let me stop there first, no? Konti na lang yung natitira naman natin. Ilan na lang to? Hanggang ano lang naman siya? Hanggang konting-konti na lang, no? So if you may please guys, kindly just try to run the other codes, no? Para next meeting, sandali na lang tayo dito. Just to finish this, okay, and then I'm thinking also siguro yung remaining part ano ko na lang kasi konti na lang yun, konting-konti na lang siya, ano ko na lang i-record, that will take siguro mga 30 minutes lang, okay, and then i-post ko na lang siya, tapos punta na tayo sa diretso na tayo next meeting, support vector at saka XGBoost tayo, other very powerful models. No? Okay? Gentlemen, okay? Okay, sir. All right, so let me stop recording. Yes, sir. Okay.